Ilang beses mo na bang gustong sumuko? Ilang gabi pa ba ang magdaraan? Kailan ba matatapos ang mga ito? Hanggang kailan ba ako iiyak na mag-isa? Ito ang madalas mong sambitin. Hinihiling mo rin na sana hindi na ako magising. Sana bangungot lang ang lahat. Pero wala kang magawa. Kailangan mong bumangon. Kailangan mong gumising. Kailangan mong magpatuloy. Kailangan mong lumaban. Kahit masakit. Kahit hinang-hina ka na. Kahit na bumabagsak ka na. Kailangan mo pa rin piliting tumayo at lumaban. Alam mo, kaibigan, naiintindihan kita. Nararamdaman kita. Kasi napagdaanan ko na rin yan. Tulad mo rin, may mga gabing hindi ako makatulog, hindi ako dalawin ng antok. May mga araw na nasusumpungan ko ang sarili kong tulala at nakatitig lang sa kawalan. Biglang lumuluha kahit wala namang dahilan. Alam ko, ang hirap, ang bigat ng iyong dinadala, ng iyong pinagdaraanan. I can relate with that. Yung bang pakiramdam na parang sinasakal ka, yung hindi ka makahinga dahil kabi-kabila ang problema. Yung pakiramdam na para kang isang hayop na walang matakbuhan dahil natrap ka na sa kulungan. Yung feeling mo na wala kang kakampi, wala kang karamay, na nag-iisa ka lang, na lahat ng tao sa paligid mo, kahit ang asawa mo, mga anak mo, pamilya mo, hinuhusgahan ka, pinag-uusapan ka nila kapag wala ka, yung sinisiraan kang patalikod, yung pinagkakaisahan ka ng lahat. Kahit na yung mga taong pinagkakatiwalaan mo, I feel you. I can relate with your pain. Dama ko ang hirap ng pinagdaraanan mo. Alam mo ba, kaibigan, kung paano ako nakaalis sa sitwasyon kong yun? Tumawag ako sa Diyos. Tumawag ako sa Panginoon. Kinatagpo ko siya. Sa Kanya ako lumapit. Sa Kanya ako tumakbo. Sa Kanya ako umiyak. Lumapit at sinumbong ko sa Kanya kung sino-sino ang mga taong nanakit sa akin. Kung sino-sino ang mga taong nagdulot ng sakit sa aking puso. Alam mo ba na darating ka sa punto ng buhay mo na hindi mo na pwedeng pagkatiwalaan pa ang mga tao sa paligid mo, na mararamdaman mo na hindi mo na sila pwedeng lapitan kasi hindi ka nila ramdam, hindi sila makarelate sa pinagdaraanan mo, kaya hinahatulan ka nila. Kung andito ka na, kaibigan, sa puntong ito ng buhay mo, gusto kong ipaalala muli sa iyo, hindi ka nag-iisa. Sabi sa Isaiah 40:28-30, hindi ba ninyo nalalaman? Di ba ninyo naririnig na itong si Yahweh, ang walang hanggang Diyos, ang siyang lumikha ng buong daigdig? Hindi siya napapagod, sa isipan niya'y walang makakaunawa. Ang may hina't mga napapagod ay kanyang pinapalakas. Tumawag ka lang sa Kanya, kaibigan. Kumatok ka lang sa pintuan ng langit. Tawagin mo lang siya. Hindi siya magsasawang pakinggan ka. Mauunawaan ka niya. Bibigyan ka niya ng kalakasan kapag pinanghinaan ka na ng kalooban. Bibigyan ka niya ng katapangan upang maharap mong muli ang mga pagsubok sa buhay mo. Kaibigan, huwag mong sabihin, I'm done with my life, tapos na ako sa buhay ko, ayoko na.
Wala nang saysay para magpatuloy pa ako. Huwag kang aayaw, huwag kang bibitaw, huwag mong aatrasan ang laban ng buhay. Yung mga taong nangaapi sa'yo, yung mga taong nananakit sa'yo, isumbong mo lang sila sa Tatay natin sa langit. Papahirin niya ang iyong mga luha. Sa Kanya ka lang lumapit, sa Kanya ka lang umiyak, at makakadama ka ng kapahingahan ng puso, ng kapayapaan ng buhay. Ama, sa mga sandaling ito, ilalapit ko sa iyo ang mga taong sawa na sa buhay, sawa ng makibaka, sawa ng makipaglaban sa problema sa buhay. Panginoon, salamat po. Sinabi mo sa awit 73:26, manghina man ang aking katawan at isipan. Ikaw, O Diyos, ang aking kalakasan. Ikaw lang ang kailangan ko magpakailan pa man. Father God, I pray, Lord, samahan niyo po ang kaibigan kong ito na umiiyak, na andyan sa iyong paanan. Father God, bigyan niyo po siya ng kalakasan na nagmumula sa iyo upang matapos niya ang labanan. Ipakita mo sa kanya na hindi siya nag-iisa. Ipakita mo sa kanya na kahit kailan hindi mo siya iniwanan, na kahit na talikuran pa siya ng kanyang asawa, iwanan man siya ng kanyang mga mahal sa buhay, mga kaibigan, andyan ka na laging nakasubaybay sa kanya. Panginoon, wag mo siyang iiwanan, wag mo siyang pababayaan. Salamat, Lord, sinabi mo sa Exodus 33:14, na sinabi mo na ikaw mismo ang sasama sa amin at bibigyan mo kami ng kapahingahan. Dalayan ko, Panginoon, ikaw ang sumama sa kaibigan kong ito. Kailangan kanyang maramdaman. Kailangan kanyang maramdaman. Kailangan niyang maramdaman ang yakap mo. Kailangan niyang maramdaman ang presensya mo. Salamat, Lord, sa gabing ito, sa kanyang pagtulog. Bigyan niyo po siya ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. Bigyan niyo po siya ng katahimikan ng puso. Aliwin niyo po siya, banal na Espiritu Santo. Maraming salamat. Purihin ka, luwalhatiin ka sa pangalan ni Jesus. Amen.